Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S, P, M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. S, P, M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S, P, M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S, P, M. Good morning! Maabig kakapasan Pangasinan Dagupan. Naimbagngal daw kada kayo amin na po. Wadjala su SBM, Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Nakaulop na nakantabay langulad saray isang kaunuran niran balita saray saylawas kaarotan kapabrito yo Joseph Kanilang Bakani. SBM, Saray Balitan Matuwa. Balo-balon programa yanap no na Saray Balitan Matuwa. Agaw lang natin ng Miyerkules sa tating talagagig, Pebrero 4 la. At taon 2026. Kaantabay tayo technical side. Say alun-lunag at puso ng Madam Cherise, Engineer Nixon Dakal. Karoman, Richard lamot at sika. Ay agi managaag ni bulan at atong tanagagi kanang nang may bulan kalabyan ha? Managaag hanggang ni manakabosan managaag ni. Pero sa alwaran tayo at atong tanagagi ay ni tayo walay bagyon si Mabi. Walay bagyon si Mabi. Unong say pag-asa tatang tanagagik yung low pressure area namumurong maging bagyo at oras na pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 24 oras ito po itatawaging Basyang. Si Akulao Basyang yakwanda tatang tanagagik. Ito pong low pressure area na to ay huling namataan ng pag-asa karuman na Martes ng aram na may layong 1,370 kilometro silangan ng northeastern Mindanao. Actually no makalubya the Philippine Area of Responsibility ito ninitay traktuay tumbukan ti may batikan to at atong tanagagig umpano mansamput jadluyag na Pangasinan panang tapa may picture ninitanay by February 3 o February 4 na natan ni Akalobla at Philippine Area of Responsibility by February 5 Manasinger yanggad February 6 Manlanfol Manlanfol tan February 6 at atong tanagagig Friday o either Thursday o dino Friday insan maniksit maniksit at atong talagagig ni balbalog susakop to wala ray parte na luyag na Pangasinan ya naapektuan nasayan bagyon si Basyang. So most likely na liknatayutan so bagyo this coming Friday either Thursday na buwas or Friday at atong tanagagig Bueno, sa araw na to, pagbubutuhan po naman yung sufficiency in substance noong dalawang impeachment complaints na sinampa kay Pangulong
PBBM. Although wala raray mangibabaga at this early at atong tanagagik ay amay sakay, amay sangkap primeroan ya impeachment complaint ya insagap na sakay Attorney De Jesus paano ito po daw ay mababasura. Malamang na maibasura ang impeachment complaint na inihay ng abogadong si Andre De Jesus laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa kakulangan at kawalan ng personal na kaalaman at umaasa lang sa mga artikulo sa dyaryo bilang ebidensya. Ay antuyan abogado. Ayon kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, abogado rin at chairman ng House Committee on Public Accounts, at siya rin unang nagsabi na hindi pumapasa sa sufficiency in substance ang reklamo ayon sa House Rules. Sinabi ni Ridon na base sa kanyang pagsusuri sa reklamo, walang personal na kaalaman at walang mga authentic documents para suportahan ang mga aligasyon sa presidente ni Attorney De Jesus. Ay agi, abogado. Nanrelay manayad saray, saray narurungal to social media. Ay agi. Sa ibig sabihin, hindi matwa irami aligasyon to. Gauntan. Git pa ng kongresista na 5 sa 8 ebidensya na kalakip ng reklamo ay pawang mga news articles. Habang ang 3 ay mga dokumento ng Kongreso kaugnay na mga pagdinig sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, subalit wala namang certified copies. Sang-ayon naman dito si Manila Representative Joel Chua, Vice Chair ng House Committee on Justice, at sinabing depektibo agad sa batas ang paratang na kidnapping. Paliwanag ni Chua na isa ring abogado at chairman ng House Committee on Good Government and Public Accountability na para umiral ang kasong kidnapping, ang gumawa ng krimen ay dapat isang pribadong individual. Kanyang si Kwanda at atong tanagagik dito pa lang tapos na ang De Jesus impeachment complaint, Kwanda. Wala ni balat sa sakoy. Wala ni balat sa samay sakoy ya impeachment complaint. Yang dengan tayo, no amay sakoy ya complaint ballot, talagang walay sufficiency in substance to ya. Tanisay kwandalan ti atatong tanagagik balibali ay bulan na Pebrero. Because February is buwan ng ibig yakwanda, pag-ibig, agaw tanatatong tanagagik. Buwan ng pagmamahalan, buwan ng pagmamahalan, pero ano ang umiiral sa bawat puso ni naman? Karaklan, agaw tanatatong tanagagik because of this RRN events na nagagawa at bansa tayong Pilipinas. Ano ang nangyayari? Yung pag-ibig nagiging puno ng galit. Ang bawat puso ng mga mamamayang Pilipino. At sayay amay Pebrero 2 at atong tanagagi pimaway mo lantitan so desisyon na sa House Committee on Justice voting 4611. Ibig sabihin 46 in favor, 1 not in favor, and 1 abstain, na ang impeachment complaint laban kay PBBM na sinampan ni Attorney Andre De Jesus ay sufficient informed. Pero ngayon sinasabi nila hindi sufficient informed according to some of the mambabatas. Kaya posibleng makapasa daw ito sa second round. May first round, second round, third round din pala ito. Hanggang sa matapos ang boxing. Magtatapos lamang ang boxing kapag meron na yung articles of impeachment na isasampa naman sa Senado. Ngayon, in the same manner, sa botong 35, 9 and 1, 35 in favor, 9 against and 1 abstain, sinabi rin ng House Committee on Justice na yung impeachment complaint naman na sinampa ni Lisa Masa et al., kasama po yung Makabayan Black na tinatawag, laban kay Pangulong BBM
ay sufficient din informed. Sufficient din informed. Kung yung sinampa ni Atty. De Jesus, medyo alanganin, kwanda, iwan natin dito ngayon sa sinampang impeachment naman ni Lisa Masa et al. O kaya na Makabayan Black. Ngayon, on the other hand, puro impeachment ang pinag-uusapan ngayon sa buwan ng Pebrero. On the other hand, isang panibagong impeachment complaint naman ang insinampa laban kay Vice President Sara Duterte, which is 3 days ahead sa sinabi ng Korte Suprema na no impeachment complaint may be filed against the Vice President before February 6, 2026. At ang mga nag-endorse po niyan ay sina Gabriela Women's Party List Representative Sara Ilago, kasama sina ACT Teachers Representative Antonio Tino at Kabataan Representative Renico. Bukod dyan, may isa pa. So, tig-dalawa sila. Dalawang impeachment complaint laban kay PBBM at dalawang impeachment complaint din laban sa Vice President. At ang ikalawang impeachment laban kay Vice President Sara ay sinampa naman ng panibagong grupo kabilang ang mga mula sa Tindig Pilipinas. Walang ni may sakit pari dito niyang kaibaday. Ngayon, sa mga panibagong impeachment complaint na to na sinampa kay Vice President Sara Duterte, hindi naman nababahala yung legal team ng Vice President o Office of the Vice President. Kung hindi ako nagkakamali, sa Manunan Abogado datitan, ang tulamay ngarantuman na abogado, magano taanapan ko Attorney Pua. Yan, kung hindi ako nagkakamali Attorney Pua. Yasay kwento at atong tanagagik ng Attorney Michael Pua. The filing of new impeachment complaints against the Vice President comes as no surprise. Hindi na sila nasosorpresa. Kasi siyempre naman, nung pang-una talagang sinampahan na ng impeachment ng ikalawang Pangulo, agawang tanatatong tanagagik. As the Supreme Court has recently emphasized, kwento ng Attorney Michael Pua, impeachment is not merely a political process initiated by mere allegations or by perceived public acclaim, shaped by the propagandistic effect of timed press releases or irresponsible viral posts on social media. It is a constitutional mechanism governed by standards, evidence, and due process. We are prepared, to confront these allegations squarely through the proper constitutional processes, confident that a fair and impartial review will demonstrate that the accusations are devoid of both factual and legal basis. On the other hand, maganda rin ito. Para mapatunayan na natin kung sino ang nagsasabi ng tama. At sa part naman ng Malacanang, tiwala rin po din sila na hindi magtatagumpay yung impeachment laban sa Pangulo. Agaon tanatatong tanagagik. Pero paano nga ba yung proseso ng impeachment at atang tanagagik? Magandang pag-usapan din po natin yan at pag-aralan kung paano nga ba yung proseso ng impeachment na yan. Nagaunta na tatong tanagagik. Tani pigaralaran opisyal. Nanunutan yun pigaralaran opisyal so din maland at impeachment proceedings. Sa imuna si former President Joseph Estrada, si Merceditas Gutierrez, si Justice Renato Corona, si Andres Bautista, sanatan. Sa Presidente sa Vice President na Pilipinas. So, unara pa sa impeachment. Agaunta na tatong tanagagik. So, what is impeachment?
Ano po ang purpose ng impeachment? Yan ha. Pag-aralan po natin yan. Yung impeachment po ay it refers to the power of Congress. Ha? Nasa kamay ng Kongreso to remove a public official for serious crimes or misconduct as provided in the Constitution. Ha? At ano ba yung grounds for impeachment na yan? Nandyan po yung culpable violation of the Constitution, nandyan po yung treason, nandyan po yung bribery, nandyan po yung graft and corruption, other high crimes, or betrayal of public trust under Constitution, Philippine Constitution, Article 11, Section 2. At sino po yung mga officials naman na pwedeng ma-impeach? Yan po ang the President, yung Vice President, yung members of the Supreme Court, members of the Constitutional Commissions, tulad ng Civil Service Commission, Commission on Audit, at saka Commission on Elections. At ang panghuli, yung Ombudsman. So 5 public officials po yan na pwedeng ma-impeach. Sila lamang po ay, ibig sabihin, sila lamang po ay matatanggal sa kanilang tungkulin, sa kanilang opisina, through impeachment. The President, the Vice President, members of the Supreme Court, members of the Constitutional Commissions, like the Civil Service Commission, Commission on Audit, and Commission on Election, at saka yung Office of the Ombudsman. Gaunta na tatang tanagagi. Nathan, Judge Sayay, so nagagawa natin, there are 2 stages of impeachment. Wala may tatawagan dan initiation and then trial. Judge Sayay, nagagawa natin at Kongreso, that is the initiation process. Initiation process. And what are the 3 ways to initiate an impeachment case? Yan. An impeachment starts with the filing of a verified complaint made under oath and under pain of perjury by any of the following. A member of the House of Representatives, a citizen upon the endorsement by any member of the House of Representatives, or via a verified complaint or resolution of impeachment filed by at least 1/3 of all members of the House of Representatives. So yun po yun tatandaan po natin yun mga kapaborito. Ngayon, how many impeachment cases can be filed against an official? Sa ikwan, babaga na sa Constitution tayo at atong tanagagik, no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. Not more than once within a period of 1 year. Now, for the purpose of this rule, say paliwawa ditan at ating tanagagik, the impeachment proceeding is initiated when a verified complaint is filed and referred to the Committee on Justice for action. Okay? When a verified complaint is filed and referred to the Committee on Justice for action, and then to initiate refers to the filing of the impeachment complaint coupled with Congress taking final action of said complaint. Following past congressional practice, multiple impeachment complaints may be simultaneously referred to the Committee on Justice, and this would count only as one initiation. This would only count only one initiation. So yun, kahit na 2, 3, 4, pero lahat yan papasa po, dadaan sa Committee on Justice at magiging isa ang kalalabasan po niyan. Malinaw po ba yan? Ngayon, does the House of Representatives need to conduct hearings before initiating an impeachment case? Generally, the House of Representatives is not obligated to conduct hearings until certain conditions are met. Agaon tanatatan tanagagik. So, wadyaman natin, so sa may paliwawa, na sa may, kanta si may chairman na Committee on Justice at House of Representatives, dengalanti pa.
So paliwawa to ng Madam Congresswoman. Limang steps ang proceeding sa Justice Committee. 1, determination of sufficiency in form. Natapos na po yan ngayon. Bukas, uumpisahan po ang sufficiency in substance. On the assumption that the complaints will be declared both sufficient in form and substance, pupunta po tayo sa step 3. Bibigyan na ng notice ng Justice Committee ang respondent to file an answer. And even the complainants and the witnesses will be asked to submit their respective pleadings as well as evidences. Kung may mga affidavits and counter affidavits, dapat po panumpaan before the Justice Committee. Kapag kumpleto na po ito, kung tawagin po namin to responsive pleadings, kapag kumpleto na yan, we will determine if there is sufficient basis that supports the impeachment complaint. Now, if the answer is yes, we proceed to step 4. Yung step 4 po, ito na po yung hearing proper. Pa-attendin na po natin ang complainant, iimbitahan ang complainant, ang witnesses, and even the respondent. Again, as to your question, paano kung hindi dumating yung respondent? It is his prerogative. Yun pong presence during the hearing, it's part of due process. Kung hindi siya darating, it only means that he is waiving his right to be present during the hearing. After the hearing proper, we proceed to step 5. That is the last step. We determine whether or not there is probable cause that supports the impeachment complaint. Whatever is the decision of the Justice Committee on the existence of probable cause, dapat po isulat namin yan sa committee report. And the committee report will be forwarded to the plenary for the approval of at least 1/3 of all the members of the House. If it will be approved by at least 1/3, that should be transmitted to the Senate for trial. Thank you. Ayan, malinlinaw man at atang tanagagi ka, malinlinaw man. So, pigaran steps ni Sodala ng Tutan at atang tanagagik. Ngayon, doon sa kaso ni Vice President Sara Duterte, February 6 pa yung sinasabi ng Korte Suprema. Now, there is a difference between filing and initiation. February 6, nagtanong po tayo sa isang law professor at dating public official din po ito mga kapaborito. At ang sabi niya, there is a difference between filing at saka yung initiation. February 6 is the fresh period to initiate an impeachment complaint. Pero before that, pwede na rin pong mag-file ng complaint. So magkaiba po yan ha. Filing is the first stage of initiating ganito. Ang second stage is referral to the House Committee or the Justice Committee ng House of Representatives. So filing of complaint, then number 2, that's part 1. Part 2 is Congress taking final action on the complaint. And most likely, sa February 6, the Congress will take action also sa ating complaint, impeachment complaint, duwara. Yung impeachment complaint, yung pa insagap daat Kongreso kontra sa Vice President. Ayagi, panuntutan natanoy. Duwaran ataragi opisyal, so insagapan da na impeachment complaint. So pa kasi unang sasalang sa Senado for trial. Meron kaya sa kanilang dalawa ang sasalang sa trial? Sino kaya? Meron kayang most favored one o partial? Ang laban. Abangan po natin mga kapaborito ha. Medyo mainit-init po yan na balita. Ay, okay. Pero ito isang magandang balita po natin mga kapaborito ha. Pakinggan po ninyo. Pagbibili po kayo ng sasakyan ngayon, may plano po kayong bumili ng bagong sasakyan, wag na muna ngayon. Akin ko nyo. Ano sa nyo nitay daan niya luganan nyo? Why? Apay akin, bakit atatong tanagagig? Kasi, ito magandang balita pinaburan na po ng Pangulong BBM yung panukala na
panukala ng Transportation Secretary na si Giovanni Lopez na i-extend yung validity ng LTO registration ng lahat ng bagong mga bihikulo. Di ba kapag ka bumibili po kayo ng bagong sasakyan ngayon, 3 years po, 3 years po yung hindi po kayo magpaparehistro. Yung 3 years po yung validity ng rehistro po ninyo sa LTO. So, hindi yung yearly na nagpaparehistro po kayo. 3 years, hindi po ba? So, medyo menos sa abala. Pero ngayon, ang sinasabi ni Transportation Secretary Giovanni Lopez, gagawin na lang 5 years. Di ba? Ang ganda, di ba? Sinasama may driver's license. Natan good for 10 years. Dati-rati, 3 years la ba? Minsan na ginawan 5 years, natan 10 years la. Di ba? Di menos abala. Ganon din dito ngayon. So magiging 5 years na po yan. Pero wala pang timeline kung kailan mag-take effect itong panukalang ito. Alabangan na po ninyo. Anos-anos pa'y apo. Untole sa sari man, balitan matuwa atin talagagik, kaya rin ninasarian na pakabatan paimano, malalapanit sari manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang kagabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Ramboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa sari balitan matwa at Radyo Pangasinan. Kalop kantabi ni say Magdarion kapaborito say Lawas Caroyo Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis, kay kay Merly Makapas. Magandang umaga po sa inyo, Mother Merly. Sabi niya, good morning sir, kumusta po sa lahat? Kumusta po sa lahat diyan sa ating barangay? Barangay Basing, kanto ha? Pabati po mga ka-senior, lalo na sila Madam Lita, Madam Emma, Lani Basa, lahat po ng senior. God bless po kanto. Likewise po sa inyo, Madam Merly, ingat po kayo lagi. Kay Kagawad Jenny Catalan, good morning. At siyempre nababanggit na rin lang natin ang Barangay Basing, good morning na rin. Antuya. Good morning na rin sa mga single ladies. Of course, Nani Bihing, Madam Emma Lipio, Nani Kunching, si Doktora Perla, si Kagawad Esperanza, si Madam Ja, si Madam Arlene Cornelio, sino pa ba? So good morning po lahat sa inyo dyan sa Barangay Basing. Lalong-lalo na sa mga aktibong miyembro ng Jesus Nazarene Parish, ha? Yung mga different ministries. Magandang umaga po sa inyo. Let's have a meeting later at 5 o'clock in the afternoon, ha? And speaking na rin po of Binmalay, oy, nag-enjoy ba kayo kahapon? Kagabi, sa naganap na Kalutan at Binmalay, Kalutan at Dalan. Well, I think nag-enjoy naman ang lahat. Walay request na lahat sa reorganizers next time. Pwede hubang luwag-luwagan yung mga space. Talagang pitsido so space ito, ha? Tani sa experience daw, wala may sakimamangan, asipagda. Asipagda, ta siyempre makapit so space ito, ha? Asipagda, ni man, na ibang may kakananton bangos, pati may hotdog. Pinisumpot tulalaingan. Ay, age. At siyempre, nanotice ko rin kahapon, ha? Yung sa Gayaman, wala na. Yung gabondok na basura.
Sabi ko, kayang-kaya naman pala eh. Bakit kinakailangang iparuntal pa sa taong bayan na ganyan gabundok yung mga basura natin dyan sa bayan ng Binmalay? Kasi dapat dyan, meron tayong plan A, meron tayong plan B, at meron tayong plan C. Hindi ho ba dapat ganun? Kung pumalpak yung plan A, at least meron tayong plan B. Kung pumalpak ulit si plan B, agauntan, meron tayong plan C. Ngayon kung pumalpak na po lahat yon, that is very unusual na. Very abnormal na. Imposibleng sabay-sabay papalpak yan. Agauntan na tatong tanagagik. Kaya dapat meron tayong plan A, plan B, plan C. Agauntan na tatong tanagagik. Kasi while it is true na itong problemang ito dapat magsasama-sama ng effort, yung community as well as the LGU, agauntan na tatong tanagagik. Pero I think the community has already done their part. Kaukulan da mo lan ipaway may basura da, wad man lan pigay agaw ya kapukok at sularda, tauna ang ubla, agauntan. Kapiganda ni iyalagar, supan kolekta nasaratan niya basura. 1 day, 2 days, 3 days, atay 3 days, ang bangat latay na basuran at ipon di tanad sular, agauntan. Yan yarin mangitarla na sakit at saray karaklan. So, nakaukulan, agyumot ira na tutol, iray totoo, ya ipaway dalad-dalan, iraratan niya basura. Why? Apay akin, bakit? Because nangangamuhin na eh. So, dapat regular yung days ng pagkolekta. Agauntan na tatong tanagagik. At dapat, meron tayong mga bihikulo na ready. Doon sa pagpiprepare ng bihikulo, dapat may plan A, plan B, plan C ulit. Kapag ka nasira yung isang sasakyan, merong susunod na sasakyan. Planning lang naman po yan eh, para hindi po tayo magka-problema sa basura, agauntan. So, tignan po ninyo, di ho ba nagbabayad ng tax ang taong bayan? Bakit sila nagbabayad ng tax sa gobyerno? Because they are expecting that the government, after paying their tax, will also do their part. Agauntan na tatong tanagagi. They will also, that the government will also do their part of maintaining peace and order at saka cleanliness sa kanilang bayan, sa kanilang community. So, nandun na yung basura, ginawa daw at tinipon na malinis, sa kasako yun. And I believe it is well segregated. Nakasako na po yan. So, dahil mangangamoy na rin, hindi na rin magandang tignan, hindi na rin kaaya-aya na tignan, ilalabas na rin po nila. Hindi na rin po natin sila masisisi. So, it's up now for the government to do its part to collect all of this. Agauntan na tatang tanagagi. Sabi ko nga, kaya rin pala eh. Di, sana ganun lagi. Para hindi na maiipon dyan, kailangan nakarakong na basuran to gabundok. Sabi ito yung mga 2 stories naabong sula. Agauntan na tatang tanagagi. Kaya kung kaya natin, dapat everyday kung pwede. Ano ha? By the way, doon sa panawagan ng DILG on the strict implementation of the anti-EPAL law, alam po ninyo mga kapaborito, meron na po mga sumusunod. Walay anunungkot social media sa kuya barangay, dati-rati ara may letterheads da, may letterheads da raw, man so kangaranan, nasari amin, ya barangay officials, natan inukal dala, because that is also part of the anti-EPAL law. Inukal dala, sa man labala, may logo na sa may barangay da. Kanya no mga lakay barangay clearance, logo labala, insan naman. Insan signature. Nasa may kapitan tan sa may secretary, araratan labat so authorized. Ayo na pirso sa may garandatan signature da at saratan niya dokumento agantan. Natatang tanagagik, Jad Saray LGU kasi wala lari timutumbo. Kasi antayo, wala ray sakit sa ramay na imano araratay bihikulo na gobyerno.
Ha? Araratay bihikulo na gobyerno. Wad man so numaminsan wala ran minsan siya ramin mangikakargay lupa da. Pero mas lakmut la, kaya rin agawan na sa may pakasuspindi na sa may mayor di man at bali na singgan saman, yawan man so mabata-batar iran lupa da at desla so mangikakarga na sa lupa da. Pero wad man nin akapakat so sara may slogans. Kapigan kasi naukal iraratan ya slogan. Wala yan tagditan. Yang balbala nga so sa may pintura da. Wag man so sa may mabata-batar ya slogan da. Kapigan yu ukalunitan. Kasi sa kwan na DILG strict implementation. Ay, wala ang ito na reaction to jay. Sa kwanto, dapat hakutin yung basura sa MRF sa Tumbor para may pagtatapunan ng mga barabarangay. May garbage fee na binabayaran ang mga negosyante na kumukuha ng business permit every year. Pagka ganyan, parang lumalabas ay pakitang tao na naghahakot sila. O yon. O nga, ano bang sitwasyon ng MRF sa Barangay Tumbor? Functioning pa ba yan? O gabunton na rin yung basurang nandyan sa Barangay Tumbor? Kung gabuntok na rin po yung mga basura dyan sa Barangay Tumbor, ano po yung solusyon natin para maalis po yung mga gabundok na basurang yan sa Barangay Tumbor at magamit ng mga barangay? Diyan po nila dadalhin yung kanilang mga basura. Regular ho ba? Matanong lang po natin, regular ho ba na hinahakot yung mga basura dyan, mga naipon na basura dyan at dinadala sa sanitary landfill doon sa na ba yan? Sa Mirin Bataan? O saan ba yan? Tarlac yata eh. Hindi ako nagkakamali. I don't know, basta sa labas ng Pangasinan. Hindi ko na ma-recall kung saan. Kasi kung sana regular, kung sana regular yung paghahakot ng basura dyan, pagdadala ng mga basura dyan sa sanitary landfill na ginagamit natin outside of the province of Pangasinan, na hopefully magkaroon na rin po tayo ng isa, kahit isa lang na sanitary landfill dito sa lalawigan ng Pangasinan, kung sana regular na nahahakot yan, hindi tayo nabuntunan. Nasari basura, sinaaliwan sa amin, anong nangkod gayaman sa amin agaw, kapigan man agaw, karuman, nakabasan, yagay, gabundok, nan amay agaw na Lunes, anong nangkula, walala, gabundok na rin. Pero nung kinaumagahan, pagdaan ko ulit, papasok dito sa Dagupan, galing kabalog, galing karakal, atatin ta nagagig na sa atin yung basura. Pero, nang kasumpot ko mo, angga pula, malinlinis mo la. Pero aman lanti, bakit kinakailangang aabot pa tayo sa ganong sitwasyon? Sana, para hindi na ma-display dyan, kasi makapabaing. Arapan panimot na, walang panimot at gilig na dalan. Ngano mamisan, makadala na, badita na ipaunlaad. May dala niya paunlaad San Carlos? Dita na yung Caltex? Wala mo sa may antayan may putak na gasolinaan mo ditan. Wala yung sakya gasolinaan ditan, may putak to. Wag mo mo, susari basura. Diyan gilig na dalan. Ay say kung kuno labi ay, nangga po lagi si Loja ay, walan na aksidente tan. Tano biglan limusot sa kanan, agtuan ta, wala man ay atipo na basura ni man. Paano na disgrasya ni? Kanyan si kuwang ko, sana may regular. Sana yung mga basura dyan sa MRF ng Bayan ng Binmali sa Tumbor, nadadala na yan kaagad. Ano ba ang sitwasyon kasi dyan? Punong-puno na ba yung MRF dyan sa Barangay Tumbor?
So dapat meron tayong plan A, plan B, plan C. No ha? Kasi ganyan dapat sa LGU. Meron silang plan A, plan B, plan C. Kasi ang nibagal ng panahon, pag pumalpak si plan A, at least meron kang plan B. Hindi madi-disturb yung service na pinamamahagi mo sa taong bayan, naguntan, dire-diretso yung serbisyo mo sa bayan, naguntan. Pag pumalpak si plan B, at least meron ulit plan C. Kasi very unlikely na, very seldom pa, 1 in a million siguro, yung sabay-sabay na papalpak yung plan A, plan B at saka plan C agauntan. Good management lang po yan. Good management. Sa basura. Sa waste management. Kaya nga 'di ba may waste management department ganun, 'di ba? Sa isang bayan dapat meron 'yan eh. Para kasi isa yan sa mga problema ng mga LGUs, isa yan sa mga problema ng mga bayan-bayan maging sa mga lungsod. Yung waste, kasi sa dami na rin ng tao, sa dami na rin ng mga bahay-bahay, dyan nga sa Mangin, napunta ko dyan ng isang araw, dyan sa barangay Mangin, barangay ko rin dyan, kasi tumira rin po ako dyan. Nansaman, dakol ni Rebacantin Lute, nandin malanak at sama niya ako, I think that was Monday, abigla takin ko nyo, gali karakula na kaabungan. Yawatan. So, yearly, dumadami yung tao. Hindi natin mapukpukan. Agauntan at atang tanagagik. So, sa dyan ibabalag na populasyon, dyan idadakol na sa hararate kaabungan, yaw na alagay at atang tanagagik. Siyempre, kung dadakol mo sa may production na basura, dyan idadakol na production na basura, sa problema tayo natan balot, ang gapoy anggan sa kaya sanitary landfill dyan luyag na Pangasinan. Sika to yung makapakalkalaw. Balbalog ya luyag, agaon tanatatin tanagagik, pero ang gapi sanitary landfill to. They rely on outside sanitary landfill. Wala manay sa kaya dyan ordaneta. I stand corrected. Wala manay sa kaya dyan ordaneta. I don't know if it's still functioning. Wala may time. Insaratan na sa Department of Environment and Natural Resources sa Gauntan. Pero mas laklan na sa may other LGUs, dala amod outside of Pangasinan, so lalaunda. So hopefully, aside from Ordaneta City na meron silang sanitary landfill dyan, magkaroon pa tayo ng marami. O mas maganda, per district, merong sariling sanitary landfill, mas maganda. Bakit kaya hindi yan ang pagtuunan ng ating mga mambabatas? Meron ba kayang isa sa kanila nakiisip na niyan? I hope meron. At sana yun ang maplanuhin muna nila. Yung paano i-dispose yung mga basurang yan. Case solved na. Case solved na tatang tanagagik, may kaso to, may sanina. Kaluri ki kapalaran dara yan sanina anto. Pinatidaran sanina. Ito ang kwento pala nito, hiwalay sila, hiwalay sa asawa. Na yung asawang lalaki, pero person sa bagamat outside of the Colombo na siya, pero considered pa rin siyang person of interest. Sabi ni Secretary John Dick Rimulya. At ang motibo ng pagpatay, mga kapaborito, alitan sa pera. Ito po yung motibo. Alitan sa pera ang umano'y motibo ng mag-asawang suspect sa kaso ng pagpatay kay Police Senior Master Sergeant Diane Marie Molinido at sa kanyang anak,
Saan sakit-sakit, dinamay pa yung bata, walang kamuwang-muwang. Ha? Ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, binaril ng dismiss na pulis si Molinido habang sinakal hanggang mamatay ang bata matapos balutan ng plastic bag ang ulo niya. Pero sa ngayon, nananatiling person of interest pa rin ang dating asawa ni Molinido matapos nitong ipakremate agad ang mga labi ng biktima nang hindi isinailalim sa autopsy. Sabi nga ni Secretary John Vic, wala man na makitang remorse, yung bang kalungkutan sa mukha. Kasi naman, 3 taon na nating hiwalay yung mag-asawa. Ito po, naging pahayag ni Secretary John Vic Remulla sa kasong ito. Sa investigasyon, sa bahay ng Molinido ay pinatay si Diane Marie. Sa bahay pala ni Panganiban ay pinatay si Diane Marie Molinido sa pamamagitan ng gunshot wound na pumasok dito sa ulo at lumabas habang siya nakaupo at lumabas po sa kanyang pigi. Ang kanyang anak po na si John Ismael ay ginapos ang ulo ng plastic bag at namatay dahil sa pananakal. Mahirap po sa paniniwalaan kung paano nangyari ito, pero pagkatapos mangyari, isinakay po sa kotse ang 2 katawan kasama ang anak ni Pia Panganiban at Quiscan Suarez Panganiban at Hill Valdemoro. Kasama nila yung mga anak nila sa kotse habang yung labi ni Diane Marie Molinido at kanyang akod na nakabalot. Dapat papunta silang Baguio, pero biglang umikot, pabalik, tinambak nila ang katawan ni Diane Marie Molinido at ni John Ismael doon sa Tarlac at sa Bulacan. Galing doon ay dumiretso sila natulog sila sa isang motel sa Fairview. May CCTV footage po tayo na pumasok sila ron. Kasama yung mga anak. Galing doon ay dumiretso naman sila sa Pansol, Laguna. Kung saan sila yung natulog ulit at bumalik na naman sa kanilang bahay. Ang suspect po dito, ang isa pong involved dito ay ang kanyang kapatid. Ang kapatid ni Pia, na si Christian, ano pa alam mo ba? Kapatid ni Christian, na si Maribel. Nando doon siya sa scene of the crime. Sa halagang 450,000 ay pinatay ang mag-ina. Ayon sa aming investigasyon, considered case closed na to at charges will be filed. Isa na lang po ang titignan namin yung anggulo ng asawa ni Diane na si... Ano pa ka na asawa? Na si John Molinido. Si John Molinido po at si Diane ay hiwalay na ng 3 taon. Ngunit nung nalaman nung namatay ang kanyang asawa, imbis na subject sa autopsy, ay pinakremate kagad kasama ang suot na damit. At nung tinatanong yung John kung anong involvement niya, wala siyang remorse. Hindi umiiyak, hindi malungkot, asawa at anak ang pinatay. Ngunit marami pang development to. Kinasuhan ng asawa si Pia at si Christian ng carnapping. Wala daw sa kanyang pangalan. Nasa kanyang pangalan ng kotse, pero binenta na wala sa kanya. Okay, so ang pangalawa dito, ang pagkapatay kay Renato Kasaway. Iba naman na po yun. So yun yung kwento ng mag-inang yan, mga kapaborito, na isa sa mga suspect umamin din na yung ang mag-asawa talaga ang pumatay doon sa mag-ina. Ito po yung naging statement ng isa sa mga suspect na sumuko na dahil hindi na kaya ng kanyang konsensya ang nangyari. Po yung voluntary po na sumuko sa kapulisan po dahil nahabag na po yung kalooban ko. Nakokonsensya na rin po ako sa nangyari at gusto ko rin pong
Nalulungo po ako sa ginawa ng mag-asawa na yun. Gusto ko rin po talagang gusto ko rin sarili ko na sila po talaga yung may kaluluwan ng lahat. Ayun po kasi sa kalooban ko yung nangyari na yun. Kaya voluntaryo po akong nagbigay ng salaysay. Bawang katotohanan lang po talaga. Sila po talagang may gawa ng lahat po. Noong 16 po na gabi na nangyari po yun, ako po ay tinawagan na papuntahin doon sa lugar na pinangyarihan. At alas 8 po ng gabi, pumasok po ako sa bahay na yun, sa gate, sa garahe po ako. Nag-istambay at tinanong ko po yung kasawa ng babae na si Pia Katrina Chua na kung ano yung iutos sa akin na bibilin sa labas. After po noon, lumabas po yung lalaki na asawa na ni Pia na tinanong ko ako na, pare, saglit lang dyan ka lang, huwag kang aalis. Sabi niya sa akin gano'n. Tapos, bigla na lang may kumatak sa gate. Kasama na rin ng Pia. Pagbukas ko ng gate kasama ni Pia yung biktima po na nasasabi ko. Then, nag-lock po. Then, dumiretso po sila dun sa loob ng bahay. Tapos lumabas po yung asawa ng lalaki. Nakibanding po sa akin sa labas at tinanong, Rick, diyan ka lang, huwag kang aalis. Kung umalis ka, tulungan mo muna ako, sasabi niyo sa akin ganun. Hanggang sa lumipas po ang ilang oras, bigla pong lumakas ang tugtog ng paligid sa speaker po na galing. Then, bigla pong may kakaibang tunog na lumabas sa speaker na iba po yung tunog po talaga ng baril. At pagbukas ko po ng iba pinto, talaga doon ko na po nakita kalaban ng konsensya to, ha? Yun na nga po, Konsensya, binaril na nga po ng wala, asawa ni Pia bibigay Katrina. ka. Sigaratan Susaray Matuan Balitad sa agaw na Miyerkules at atin tanagagigpet sa 4 bulan na Pebrero ng taon 2026. Akalo ba kantabay lalangula sa Ilawas Sincaro kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tima the technical side ang kapeorom sa Alon Lanag at puso ng Madam Charis Engineer Nixon Dakal. Siya po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Ilawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabusan. SPM Popular sa balita. Taluran ka tao na aktual